press kami. Sir, si sa building 16 po. Ayaw naman. Spider na po. Ay, ito sir, ang building 16 sa yellow tank. Sige. Po ang Camarines Sur National High School sa Peace and Order Council kang regular meeting po na mag-conduct ng simultaneous drill and tingtukahan po kita ni Mayor Jambongat na magpreparar. So biglatag na po si plano. We invited 8 other schools kasi siyam na schools po nang nagpartisipar naman. Importante po na synchronize because sa kadakuli kang mga estudyante along this belt or along this road, how do you, kumbaga sa ang question is how do you manage number one yung mga pwede nilang dumanan, ilingon ta kung arin si mga pwedeng mga pagkakulang, arin si mga areas na aayuson ta pa. So ngunyan po nahiling ta na kung sarabay-sabayon mo pala na paluwason ang mga estudyante, kaya kang tinampok ang along Peña Francia. Hindi ko lang po kayo nahiling naman sa likod. We have drone shots to show, to validate. At yan po sa asset nahiling tayo. Pero ang pinaka-importante po yung message siguro is alam ko na po ang level of consciousness kasi mga akita hindi sa Naga City as far as drill. Siniseryoso na po nila. May mga times na, of course, mga sarubahan, pero medyo halangkaw na po ang level of sana po may man magtama ng araw ka ng mga calamity of this scale, pero mas maray na po itong preparado. And I think this drill is the first time na pigkandak sa Naga or in Kamsur na araw po yung ikadakol sa nag-participate.